putol. Dapat yun, kahit paano may resistance. Kasi kung wala resistance niya, putol yan. Meron. Times na yan. Times 10. Times 10. Times 100. Times 1K. 100. 100 meron? Meron eh. Yan. Hindi kaya na mababa. Talagang nasa taas siya. Ayan o. Times 10K. Mapalo siya ng resistance. Ayan, tama yan. Mataas na yung resistance niya. Ibig sabihin, sa sobrang taas, hindi kaya sa times 10. Ayun. Okay. Normal to, green blink. Walang mga nakakabit eh. Ibig sabihin, lahat yan.